Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Ako nga po pala si Glenda, Tubong, Quezon. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay naganap 2 dekada na rin ang nakakaraan. Buntis ako noon sa panganay namin ng asawa kong si Daniel. Mag-aalas 5 na noon ng hapon, ngunit hindi pa rin ako natatapos sa pagwawalis sa aming bakuran. Nagkalat sa lupa ang mga tuyong dahon galing sa puno ng akasya sa tapat po ng bahay namin. Hinihingal na ako kakayuko at sandali kong hinawakan ang aking tiyan. Nakasuot ako noon ng bestida kaya't mahahalata na kaagad na ako'y nagdadalang tao sa isang tingin pa lamang. Magandang hapon po. Napabalikwas ako nang may isang hindi pamilyar na boses ang narinig ko mula sa aking likuran. Kaya naman ito'y aking nilingon habang tangan-tangan pa rin ang walis tingting. Lingid sa aking pagkakilanlan ang babaeng tumambad sa aking mga mata. Kung tatantyahin ang edad nito base sa kanyang hitsura, siguro po'y nasa 40 hanggang 50 ito. Ang kalahating parte ng kanyang mukha ay ikinukubli ng isang itim na balabal. Nakasuot din siya ng maluwag na kamiseta at paldang abot hanggang binti. Ang pansapin niya naman sa mga paa ay isang pares ng tsinelas na gawa sa abaka. Bumaling ang mga tingin niya sa umbok ng aking tiyan at nagtangka pa nga siyang hawakan nito kung kaya't hindi ko sinasadyang matapik ang kanyang kamay. Maigpit na bilin kasi sa akin ni tatay na wag basta-bastang magtitiwala sa mga estranghero, lalo pat nagdadalang tao ako. Nang mga oras ding iyon, Kuya Bari, ay wala sa bahay ang asawa kong si Daniel dahil nautusan ko itong tumungo sa palengke doon sa bayan po upang bumili ng hilaw na mangga. Tinanong ko ang babae kung ano ba ang kanyang pakay. Nagpakilala naman ito bilang si Agnes at bagong lipat daw sila ng asawa niyang nagngangalang Ruben sa baryo namin. Itinuro pa nga niya ang kanilang bahay na abot tanaw lang mula sa amin. Inihingi rin ito ng paumanhin ang anyay pang-aabala sa akin. Nais lamang daw niyang sanang makisalamuha sa kanyang mga bagong kapitbahay. Bilang pagtugon ay ipinakilala ko naman ang aking sarili. Napangiti naman ang ali. Pagkatapos naitanong niya kung ilang buwan na umano ang bata sa aking sinapupunan. 3 buwan na po akong buntis. Sagot ko naman dito. Sumilay ang ngiti sa mga labi ng babae at saka muling tumitig ng mariin sa aking tiyan. Akala ko'y roon na magtatapos ang kanyang pag-uusisa nang bigla itong magbitiw ng isa pang katanungan. Kailan ka ba manganganak? Nakaramdam na ako ng magkahalong pangamba at pagtataka. Kung bakit ba naman kasi ay ang estrangherong katulad niya ay magiging interesado sa petsa ng aking kapanganakan. Akma na sana akong magsasalita nang bigla kong matanaw ang imahe ng asawa kong si Daniel mula sa di kalayuan na naglalakad na patungo sa aming direksyon habang bit-bit ang isang supot na hilaw na mangga. Nakahinga ako ng maluwag. Ayan na pala ang aking asawa. Wika ko bilang pagputol sa aming naunang paksa ng usapan. Nang mapansin din ng babaeng nagpakilalang Agnes ang pagdating ni Daniel, nagpaalam na ito at tinanguhan ko na lamang siya. Hindi ko nais na maging bastos ang pakikitungo sa mga bisita, ngunit iba po talaga ang pakiramdam ko sa babaeng ito, Kuya Bari. Binitawan ko ang walis tingting at sinalubong ko ang aking asawa. Naitanong naman ito kung sino yung babaeng kagagaling lamang sa bahay namin. Sabi ko naman sa kanya, bagong kapitbahay raw namin ang babaeng ito. Binili na naman ako ng aking asawa na mag-ingat sa pakikisalamuha sa mga estranghero.
Paulit-ulit niyang ibinibilin sa akin ang mga parehong bilin ni tatay. Noong sumapit ang 7:00 ng gabi, inilatag ko na ang banig sa aming catering higaan. Bago matulog, tiniyak namin ni Daniel na nakakandado ang lahat ng pintuan sa sala at kusina at nakasara ang mga bintana. Pinatay na rin namin ang kaisa-isang bumbilya sa aming silid. Kampante kaming natutulog ng aking asawa. Ngunit 1 oras lamang ang lumipas. Nagising ako nang umalingaw-ngaw ang tunog na animoy pagaspas ng mga pakpak. Maya-maya naman ay narinig ko ang malakas na kalabog sa aming bubungan na animoy isang mabigat na bagay ang bumagsak dito. Kinilabutan ako sa takot. Naku, ano ba yun? Kaya't pinatungan ko pa ng isang kumot ang aking tiyan upang proteksyonan ang batang nasa sinapupunan ko. Ilang sandali pa'y tila ba may kung ano nang naglalakad sa aming bubungan na animoy naghahanap ng tiyempong isasagawa ang kanyang motibo. Niyugyug ko ng malakas ang balikat ni Daniel na mahimbing pa ring natutulog. Daniel! May parang taong naglalakad sa may bubungan natin, oh! Pabulong kong wika rito. Bumangon si Daniel at kinuha ang itak na nakatago lamang sa ilalim ng aming katre at saka tinawag ang atensyon ng kung anong nasa bubungan namin. Oy, kung sino ka man, huwag ka nga magbabadyang punteryahin ng batang nasa sinapupunan ng asawa ko. Ikaw aswang ka! Sigaw ni Daniel sa pagalit na boses. Maya-maya pa'y muling umaalingaw-ngaw ang tunog ng pagaspas ng mga pakpak na animoy higanting ibon na lumipad papalayo. Noong mawala na ang kalabog at ang ingay sa aming bubungan, nakahinga na kami ng maluwag ni Daniel. Dahil sa insidenteng ito, Kuya Bari, mas lalo akong nangamba para sa kapakanan ng anak namin ni Daniel. Kaya naman noong sumunod na gabi, doble-dobling kandado na ang inilagay ni Daniel sa mga bintana at pintuan. Nagkalat din siya ng asin at ilang pirasong bawang sa bawat sulok ng aming silid. Gawa lamang kasi sa kahoy ang aming bahay, Kuya Bari, kaya't matinding pag-iingat ang aming isinagawa. Ginuhitan niya rin ng krus ang dingding gamit ang uling bilang paghingi ng gabay sa may kapal. Iminungkahi ko naman kay Daniel na puntahan namin kinabukasan si tatay upang manghingi ng karagdagang mga pangontra laban sa aswang. Ang tatay ko kasi, Kuya Bari, ay maraming kakilala pong mga manggagamot. Pinalaki akong mag-isa ni tatay. Itinaguyod niya ako kahit wala na ang presensya ng aking irresponsabling ina. Ngunit nang mag-isang dibdib kami ni Daniel, kinailangan kong lisanin ang kanyang puder upang tugunan ang aking tungkulin bilang asawa ni Daniel. Nang sumunod na araw ngay, tinungo namin ang bahay ni tatay. Binigyan kami nito ng mga pangontra sa aswang katulad ng buntot pagi, espesyal na langis, at pinayuhan din kami nitong magsunog daw kami ng goma tuwing sasapit ang dilim. Kinasusuklaman daw kasi ng mga aswang ang amoy ng sunog na goma sa hindi ko rin mawaring dahilan. Sinunod naman namin ng aking asawa ang mga payo ng aking ama. 5:00 pa lamang, nagsusunog na ng goma si Daniel sa aming bakuran. Hindi pa rin naman naglaho ang mga senyales ng aswang sa paligid ng bahay namin. Yun nga lang, hanggang pagbabadya lamang ang kaya nitong gawin dahil nga siguro sa mga pangontra namin. Ngunit nabiguman ito sa pamumuntirya sa akin, Kuya Bari. Nagtagumpay naman ito sa pananalakay sa ibang biktima. Kaagad kasing kumalat ang balita tungkol sa pagpanaw ng isa sa aming mga kabaryo na si Noemi. 30 taong gulang na noong panahong iyon ay 5 buwang buntis sa panganay rin sana nilang anak ng kanyang asawang si Agustin.
Ayon po sa salaysayin ni Agustin, natagpuan daw niya umano ang kanyang asawang nakahandusay na sa kanilang papag na sahig na duguan na at wakwak ang tiyan noong 6:00 ng gabi. Nasiraan daw kasi siya ng tricycle na siya ring ginagamit niya sa pamamasada, kaya't inabot daw siya ng gabi sa pag-uwi. Ang nakakagembal na revelasyon pa'y wala na ang batang nabuo sa sinapupunan nito. Kaya naman, agad na naging usap-usapan sa baryo na may nananalasang tiktik sa aming lugar. Kuya Bari, ang tiktik daw ay isang uri ng aswang na may isang pares ng pakpak, may matatalas na kuko at mahaba't manipis na dila. Naku, alam nyo ba? Nasaksihan daw ni Dondon si Ruben na dumaan doon sa may bahay ni na Agustin 5:00 ng hapon sa parehong araw na natagpo ang iyong asawa niyang si Noemi na wakwak ang tiyan sa kanilang silid. Dinig na dinig kong wika ni Aling Susana sa mga kaibigan niyang ginang habang nagchichismisan sila sa gilid ng kalsada. Ako na may nakasilip lamang sa bintana at palihim na nakikiusyoso sa chismisan ng mga matatanda. Kuya Bari, si Dondon na tinutukoy po ni Aling Susana ay ang 10 taong gulang na uniko iho ng biyudang si Aling Maring. Si Ruben naman ay ang asawa ng bagong lipat na kapitbahay naming si Agnes. Naku, masama ang magbintang ha. Baka naman nag-iigib lang ng tubig yan. Hindi ba may malapit na sapa sa may bahay ni Agustin? Tsaka parehong araw lang naman, hindi parehong oras. Depensa naman ni Aling Nerita. At isa pa, hindi naman kaduda-duda ang mga kilos ni Ruben. Maayos naman silang nakikisalamuha ng asawang niyang si Agnes. Palagi pa nga kami hinahatiran ng ulam dahil nakwento ko minsan na sobra-sobra na ang utang namin sa tindahan. Dagdag pa ni Aling Helen. Pero hindi niyo ba alam na mapanlin lang ang mga aswang? Katwira naman ni Aling Susana. Dahil dito, lalo pang humaba ang tsismisa ng mga ginang. Iginiit ni Aling Susana na aswang ang mag-asawang Agnes at Ruben. Pinabulaan naman ito ng 2 pang ginang. Ayon pa kay Aling Susana, magmula nang lumipat ang mag-asawang iyon sa aming baryo, sakalang naganap ang insidenteng tulad ng sinapit ni Noemi. Sang-ayon naman ako sa rasong ito ni Aling Susana. Ngunit nang usisain naman umano ng mga otoridad si Ruben dahil nga sa sumbong ng batang si Dondon na nakita niya itong dumaan sa harap ng bahay ni na Agustin sa parehong araw kung kailan natagpuan ng asawa nitong wakwak ang katawan, ang pakay lang umano nito noon ay mag-igib ng tubig sa katabing sapa ng bahay ni na Agustin. Pinaniwalaan naman ito ng mga otoridad dahil wala namang kahina-hinalang bakas ang natagpuan sa lalaki matapos isagawa ang inspeksyon. Dagdag pa ni Ruben, wala siyang ideya sa kung sino ang nasa likod ng pamamaslang kay Noemi. Dumalaw kami ng asawa kong si Daniel sa lamay ni Noemi upang iparating ang aming pakikiramay. Naroon din ang mag-asawang Agnes at Ruben. Wala nga talagang maghihinala rito sapagkat normal lamang naman ang kanilang pakikitungo sa mga tao. Ngunit iba pa rin ang pakiramdam ko sa kanila, Kuya Bari. Mailap din ako sa mag-asawa kaya't hindi kami magkasundo. Madalang kong mahuli si Agnes na nakatuon ang mga titig sa aking tiyan na para bang hinuhukay ng kanyang mga mata ang kaloob-looban nito. Buti na lamang palaging nakadikit sa akin si Daniel upang protektahan ako kung sakali mang umanong may hindi magandang mangyari. Isang gabi, habang mahimbing nang natutulog ang lahat, katulad po ng kinasanayan, ay narinig ko na naman ang mga pagpagaspas ng pakpak at ang kalabog sa aming bubungan. Dahil dito'y naudlot ang masarap ko sanang tulog habang si Daniel naman ay patuloy sa malakas niyang hilik. Pagod kasi lagi ito sa kanyang trabaho kaya't hindi siya agad-agad nagigising
sa mga ingay. Dala ng labis na kuryosidad at kagustuhang makumpirma na ang mag-asawang Ruben at Agnes ang mga aswang na nanalasa sa aming baryo. Napagpasyahan kong harapin ang aswang na nagbabadya sa aming bubungan. Tahimik akong bumangon mula sa higaan at kinuha ang itak na nasa ilalim lamang ng katre. Tangan ang itak sa aking kanang kamay, dahan-dahan kong binuksan ang bintana ng aming silid. Ipinosisyon ko ang aking kamay habang hawak-hawak ang itak at bumuwelo sa pagsunggab ng aswang. Ilang segundo pa'y napabalikwas ako nang tumambad sa aking mga mata ang isang napakahabat manipis na dila mula sa labas ng bintana. Dali-dali kong ginising si Daniel at agad naman itong inambahan ng taga ang dila nito. Nasugatan lamang ang dila. Ngunit hindi nagtagumpay si Daniel na maputol ito. Hindi nagtagal, naglaho ang dila sa labas ng aming bintana at narinig namin ang pagpagaspas ng mga pakpak papalayo. Hindi namin naaninag ang itsura ng aswang kaya't hanggang ngayon wala pa rin akong konkretong patunay na sina Agnes at Ruben nga ang mga aswang sa baryo. Pinagalitan ako ni Daniel dahil sa aking ginawang kagarapalan at ikinatwiran ko naman sa kanyang may nais lamang akong patunayan. Ang buong akala namin, wala nang susunod na insidenteng katulad ng sinapit ng yumaong si Noemi. Ngunit isang linggo lang ang lumipas. May napabalita na namang pinaslang sa aming baryo na wakwak rin ang tiyan. Ang bagong biktima ay nagngangalang si Rosa. 18 taong gulang ito na natagpo ang patay sa may kakahuyan noong 8:00 ng gabi. Ang buong akala ng lahat ay ordinaryong krimen lamang ito kung saan ordinaryong tao lang ang may kagagawan sapagkat hindi naman buntis ang dalaga. Subalit ikinagulat ng lahat ang pag-amin ng nobyo ni Rosa na ang dalaga pala ay 3 linggo ng buntis at inilihim lang ito sa kanyang mga magulang. Dahil dito, lalong lumala ang takot na bumabalot sa baryo. Halos hindi na rin ako makatulog sa gabi dulot ng labis na pangamba. Lubos naming ikinatakot ng asawa kong si Daniel na malagay sa kapahamakan ang panganay naming nasa loob pa lang ng aking sinapupunan. Isang araw, nag-anunsyo ng isang pagpupulong ang kapitan ng aming baryo patungkol sa mga maaari naming gawing pag-iingat daw upang maiwasan ang pagsalakay ng aswang. Nakita ko roon ang mag-asawang Agnes at Ruben. At katulad ng dati, mailap pa rin ang aking pakikitungo sa mag-asawang ito. Nakatabi ko sa silya si Aling Maring, ang ina ni Dondon na siyang nakakita noon kay Ruben na dumaan sa may bahay ni na Agustin sa parehong araw ng pagkamatay ni Noemi. Kung hindi ba naman makikitid ang utak ng mga tao dito sa baryo natin? Sakalang naman nangyari ang mga insidente sa baryo magmula nang dumating ang bagong saltang mag-asawang yan. Bulong nito sa akin habang ikinakabkab ang hawak na abaniko. Maliban kay Aling Susana, si Aling Maring ay isa rin sa mga naniniwalang sina Agnes at Ruben ang mga aswang na nananalasa sa baryo. Hindi po talaga tayo paniniwalaan dahil wala naman tayong konkretong patunay. Balik na bulong ko naman dito. Napasinghal na lamang ito kasabay ng pag-iling-iling bilang senyales ng pagkadismaya. Noong matapos na ang pagpupulong, nakiisa ako sa mga tsismisa ng mga ginang sa amin. Maya-maya pa, nakita ko si Agnes na papalapit sa aming kinatatayuan. Lumapit ito at nakiisa rin sa pakikinig ng usapan tungkol pa rin sa aswang. Muli ko na namang napansin ang mga pagsulyap nito sa aking tiyan
Ilang sandali pa'y tumabi ito sa akin. Nagsitayuan talaga ang mga balahibo ko sa takot, Kuya Bari. Ramdam na ramdam ko ang malakas na pagdagundong ng aking dibdib dulot ng kanyang presensya. Hanggang sa hindi ko inaasahan na magbibitiw ito sa akin ng mga salita. Kaya ikaw, mag-iingat ka. Bulong nito na siya namang hindi ko kaagad natugunan sapagkat pinangungunahan ako ng kaba. Muli itong nagsalita at sinabing, "Alam mo, malakas pa naman ang kutob kong kambal iyan. Kambal iyang nasa sinapupunan mo." Wika niya kasabay ng pagsilay ng ngiti sa kanyang mga labi. Sa kabila ng panginginig ng tuhod, pinilit kong ipagpatuloy ang pakikipag-usap sa babaeng ito. "Ay, ano? Kambal? Papaano mo naman nasabi?" Malumanay kong tanong dito. Muling gumuhit ang ngiti sa kanyang mga labi at saka nagsabing, Hindi mo kasi na itatanong. Dati akong kumadrona at malakas ang kapangyarihan ng aking kutob, kaya't madali ko matutukoy kung kambal o hindi ang ipinagbubuntis ng isang babae." Tugon nito sa akin. Nagpatangu-tango na lamang ako bilang pagsang-ayon sa kanya. Gayunpaman, hindi pa rin ako dapat maniwala na lamang basta-basta sa tinuran niya. Maaaring palusot lamang niya ito para pagtakpan ang kanyang totoong pagkatao. Nang sumunod na araw, dumalaw si tatay sa bahay upang ihatid ang isang impormasyon. Nakausap niya raw ang kilala niyang isang kilala't magaling na antingerong nagngangalang Vicente na mula pa sa Samar upang pakiusapan itong tulungan kaming pugsain ang pananalasa ng aswang sa aming baryo. Kung kaya't kinabukasan ay sinalubong namin ang pagdating ni Mang Vicente. Kuya Bari, si Mang Vicente ay nagmamay-ari ng isang kwintas na ang palawit ay nagmula pa daw sa tinatawag nilang pangil ng kidlat na ipinamana ng mga nauna pang henerasyon ng kanilang angkan. Ang anting-anting na ito ay nagbibigay kapangyarihan sa kanya at tumutulong sa pagpuksa ng mga kakaibang uri ng nilalang. Binigyan naman ng aming kapitan ng temporaryong matutuluyan itong si Mang Vicente. Kaagad din itong nakasundo ang mga tao sa baryo namin. Kahit papaano'y napawi ang mga pangamba at takot na bumabalot sa baryo dahil panatag kami sa kakayahan ni Mang Vicente. Pasalamat din kami dahil ang tinutuluyan nito'y ilang metro lamang ang layo mula sa aming bahay. Kaya't kung muling sasalakay ang aswang, agad niya kaming masasaklolohan. Umaasa kami sa iyong kakayahan, Vicente. Naway ikaw na ang maging susi upang matapos na ang pananalasa ng aswang dito sa aming baryo. Saad ng kapitan. Sumang-ayon naman ang mga tao ritong nakikiusyoso sa usapan ni na kapitan, tatay at Mang Vicente. Naku, wag ho kayong mag-alala, Kap. Magaling po ang kaibigan kong ito. Pagmamalaki naman ni tatay kay Mang Vicente habang tinatapik-tapik pa ang balikat nito. Maya-maya pa'y dumating si Ruben at nakiisa sa pakikiusyoso. Sumunod naman ang pagdating ni Aling Maring. Sumabat pa ito sa konbersasyon. Hay naku, dati naman wala namang mga insidenteng kinasasangkutan ng mga aswang ang lumalaganap dito sa baryo natin. Nagsimula lang naman ang lahat nang may dumating na bagong salta dito sa atin, di ba? Puno ng pang-uuyam na saad ni Aling Maring. Bumaling naman ang atensyon ng lahat kay Ruben. Hindi napigilan ni Ruben na ipagtanggol ang kanyang sarili at saka sinabing walang karapatan ng ginang na mambintang. Muntikang lalong mag-init ang alitan ng dalawa, buti na lamang ay umawat ang mga tao. Naging payapa naman ang unang araw ng pananatili ni Mang Vicente sa aming baryo. Wala namang kaming napansing senyalis ng aswang sa paligid
noong sumapit ang dilim. Hinala nga namin na takot ito sa presensya ni Mang Vicente. Parehong sitwasyon naman ang nangyari sa pagdaan ng 2 araw pa. Siguro'y nag-iipon pa ng tapang ang aswang na sumalakay. Binalot ng pagtataka ang lahat ng ibunyag ni Mang Vicente na may hinala na siya sa kung sino ang aswang sa mismong baryo. Ngunit saka na daw niya ito pangangalanan kapag mayroon na siyang patunay. Noong ika-4 na gabi na pananatili ni Mang Vicente sa aming baryo, saka lang muling nagkaroon ng senyales sa presensya ng aswang. 7:00 ng gabi nang muling umalingaw-ngaw ang tunog ng pagpagaspas ng mga pakpak sa labas ng aming bahay, Kuya Bari. Mayroon na namang kumalabog sa aming bubungan. Agad ko namang kinuha ang aking teleponong nakasilid sa ilalim ng aking unan at saka tahimik na tinawagan ang numerong ibinigay ni Mang Vicente. Wala pang 2 beses, sinagot naman kaagad nito ang aking tawag. Mula sa kabilang linya'y isinumbong ko ang muling pagsalakay ng aswang sa aming bahay. Tumugon naman ito at nagsabing ihahanda niya ang mga kakailanganing sandata sa kanyang pagtugis. Nang ibaba nito ang telepono'y nakahinga na ako ng maluwag. Sinabi ko naman kay Daniel na hintayin na lang namin ang pagsaklolo ni Mang Vicente. Ilang sandali pa, narinig namin ni Daniel ang patakbong yabag ng mga paa. Noong sumilip ako sa siwang ng aming bahay, nakita ko si Mang Vicente na kumakaripas ng takbo papalapit sa aming bahay habang tangan-tangan ang isang matalas na itak. Lumipad papalayo ang mga aswang at patuloy itong hinabol ni Mang Vicente hanggang sa nakarating sila sa kakahuyan. Walang nagbadyang tumulong dahil paalala sa amin ni Mang Vicente na ipaubaya na sa kanya ang pagsalakay daw sa aswang. Naririnig namin ang mga paghiyaw ni Mang Vicente mula sa hindi kalayuan. Isang sinyalis na nakikipagbuno ito sa mga aswang. Humigit kumulang siguro po mga 1 oras bago namin muling nasilayan itong si Mang Vicente. Binulabog kami nito ng sigaw at inanunsyong natugis na daw niya ang mga aswang. Dali-dali kaming nagsilabasan sa aming mga bahay. Nadatnan namin si Mang Vicente na humahangos at duguan ang kanyang mukha habang hawak sa magkabilang kamay ang nakagapos na mga kamao ng 2 aswang na hindi namin inaasahan ang totoong pagkakakilanlan. Nanlaki ang aking mga mata, Kuya Bari, nang sa wakas ay malinaw ko nang naaninag ang mga mukha nito sa gitna ng makulimlim na gabi. Ang lahat po talaga ay hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Ilang segundong binalot ng katahimikan ang paligid dahil ang lahat ay tila pinoproseso pa rin sa mga utak ang mga nalaman. Aling Maring? Dondon? Manginyak-nyak kong wika nang sa wakas ay nagkaroon na ako ng lakas na magbitiw ng salita. Sino mag-aakala na ang mag-ina pala ang mga aswang sa aming baryo? Naroroon ang mag-asawang Agnes at Ruben, si Aling Susana at ang iba pa naming mga kapitbahay. Walang naging tugon ang mag-ina. Ang kulay dugo nilang mga mata ay mariin lamang na tumitig sa amin. Hindi ko inaasahan ang lahat ng ito. Sambit ni Aling Susana sa garalgal na boses, saka ito bumaling sa mag-asawang Agnes at Ruben kasabay ng paghingi ng tawad para sa minsang pagbibintang niya sa 2 ito bilang ang mga aswang na nanananahan sa aming baryo. Ngumiti lamang ang mag-asawa at pinatawad naman itong si Aling Susana.
Kinumpirma naman ng mag-ina na sila nga ang mga aswang sa baryo. Matagal na umano silang nananalasa sa iba't ibang lugar, saka lamang daw sila nagkaroon ng tapang na manalakay ng biktima sa aming baryo magmula nang dumating ang mag-asawang bagong salta, sapagkat batid umano nilang mapupunta ang bintang sa mga ito dahil nga bagong lipat ang mag-asawang Agnes at Ruben. Iminungkahi ni Mang Vicente na igapos ang mag-ina sa puno bago silaban ng buhay. Ngunit napagpasya ng aming kapitan na isilid na lamang sa bakal na rehas ang mag-ina, alang-alang na rin sa minsang mga naging kabutihan ng mag-ina kahit pa ang lahat ng ito'y purong pagpapanggap lamang. Humingi rin kami ni Daniel ng paumanhin sa mag-asawang Agnes at Ruben dahil sa mga hinala namin noon patungkol sa kanilang dalawa. Sa tulong naman ni Mang Vicente, bumalik sa pagiging mapayapa ang aming baryo. Kaya naman lubos naming ipinarating ang aming pasasalamat dito. Kuya Bari, ligtas ko namang naipanganak ang aming mga panganay. Tama po, kambal nga po ang aking naging anak at kasalukuyan ay 20 anyos na po ito. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Naway magsilbi itong aral sa lahat ng mga nakinig. More power po sa Ang Sundo Horror Stories and God bless po sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Glenda. Magandang araw po, Kuya Bari. Ako nga po pala si Maximo. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang batang itago na lang po natin sa pangalang Jerica. Kapitbahay ko ang mga ito, kung kaya alam na alam ko ang kwento niya. Medyo may katagalan na rin naman sila sa aming lugar kahit pa mga dayo lang sila. Nasa edad 6 na taong gulang si Jerica noong namatay ang kanyang mga magulang dahil sa isang aksidente. Noong mga panahong iyon, Kuya Bari, may isang matanda ang nagpakilalang siya raw ay lola ng bata. Hanggang sa nailibing ang mga magulang ni Jerica ay hindi siya iniwan ng matanda. Siya na rin ang naging kasama ng bata sa bahay. Maraming tao naman ang naawa sa bata dahil nga sa nangyari sa pamilya nito. Yun nga lang, kahit papaano ay naibsan naman ang aming pag-aalala dahil may kasama pa rin naman ito sa kanilang bahay. Masasabi ko pong dahil sa nangyari kay Jerica, malaki po ang ipinagbago niya. Hindi na siya gaanong lumalabas ng kanilang bahay at kung lalabas man ay hindi na siya nakakausap dahil hindi siya gaanong nagsasalita na. Tanging pagtitig lamang ang kanyang ginagawa. Maging sa kanyang lola na nag-aalaga sa kanya ay tila ba iba ang pakikitungo ng bata. Malimit niya itong tinititigan ng matalim. Hindi niya rin gaanong kinakausap ang matanda na animoy hindi niya ito kilala. Sa tuwing nasa labas ang matanda ay nasa silid ng bahay ang bata, ngunit nakasilip lang ito sa bintana. Sa tuwing nakikita siya ng kanyang lola sa ganoong sitwasyon, ay nagtatago kaagad na animoy takot ito. Hindi ko naman maintindihan noon kung bakit ganoon na lamang si Jerica. Kahit pa na naiisip kong marahil ay epekto iyon ng mga nangyari sa kanya, ngunit
hindi ako kumbinsido sa dahilan na iyon. May kutob kasi ako na marahil ay may ibang problema o iniisip ang bata. Hanggang sa isang beses, napadaan ako sa bahay ni na Jerica. Nakita ko siyang nakatayo sa harapan ng kanilang pintuan. Dahil doon ay hindi ko napigilan ng aking sarili at nilapitan ko siya. Hi Jerica, nasa na yung lola mo? Tanong ko pa sa kanya. Nakatalikod siya sa akin, kung kaya nang magsalita ako ay biglang napalingon siya. Hindi naman kaagad siya nakapagsalita at tiningnan lang ako. Uulitin ko na sana ang aking naging tanong sa kanya nang biglang magsalita siya. Ay, hindi ko siya lola, Kuya Maximo. Hindi ko po siya kilala. Hindi po siya tao. Demonyo po siya na nagpapanggap lang. Tugon naman niya sa akin. Napatingin naman ako sa kanya dahil napakaseryoso ng kanyang mukha. Subalit mababakas dito ang takot. Akmang magsasalita pa sana ako kung ano ang ibig niyang sabihin. Subalit naunahan niya ako. Umalis na po kayo rito. Magagalit po siya. Takot na wika at kaagad na pumasok sa bahay nila. Napailing naman ako dahil sa inasta ni Jerica. Wala na akong nagawa pa kung hindi umalis sa bahay nila. Habang naglalakad ako paalis doon, ay muli akong napatingin sa bahay nila Jerica. Ramdam ko kasing tila may nagmamasid sa akin. May nauulinigan din kasi akong paghikbi. Hindi nga lang ako bumalik at ipinagpatuloy na lang ang aking paglalakad. Simula ng araw na iyon ay madalas ko nang tignan ang bahay nila Jerica sa tuwing mapapadaan ako, Kuya Bari. Hindi ko rin nakitang lumalabas ang bata. Maging ang matandang nag-aalaga sa kanya ay madalang na rin kung lumabas sa kanilang bahay. Wala din namang napapansin ang aming mga kapitbahay sa matanda noong tanungin ko ang mga ito kung ano ang napapansin nila dito. Subalit hindi ko maipagkakailang may pagdadalawang isip ako dahil sa sinabi sa akin ni Jerica. At dahil doon ay nagpasya akong puntahan ang bahay nila Jerica kahit 10 oras na ito ng gabi. Hindi ko alam kung ano ang pumasok sa aking isipan upang gawin ang bagay na ito. Ngunit may kutob kasi ako na nagsasabi ng totoo ang bata. Noong gabing iyon, hinintay ko ang oras na halos tulog na ang lahat. Lumabas ako ng aking bahay at tinungo ang bahay nila Jerica. Malayo pa lang ako ay naninindig na ang aking mga balahibo sa hindi ko malamang dahilan. Dahan-dahan ako sa aking paglalakad hanggang sa narating ko na ang bahay nila. Noong nasa harapan na ako ng kanilang pinto ay may naulinigan akong impit na pag-iyak. Dali-dali kong tiningnan ang mga bintana at sinundan ko kung saan nagmumula ang pag-iyak na iyon hanggang sa narating ko ang isang bintana nila. Nanlaki kaagad ang aking mga mata nang may nakita akong anino. Malaki iyon at batid kong
hindi anino ng tao dahil mayroon itong parang sungay sa kanyang ulo. Kaagad kong naalala ang sinabi sa akin ni Jerica na demonyo ang matandang iyon. Sumagi rin sa isipan ko ang tungkol sa mga magulang nito na hindi naniniwala sa Diyos o mas kinikilalang mga atheist. Maya-maya ay narinig ko na naman ang tila pag-iyak ni Jerica. Hindi ko alam ang gagawin ko, Kuya Bari, nung mga oras na iyon. Naaninag ko na naman ang malahugis na malademonyong nilalang na wari ko ay may ginagawang isang orasyon. Para kasing may itinataas na kung anong klaseng madahon na bagay. Para bang inilalagay ito paikot sa ulo ng bata. Dahil sa aking kuryosidad na malaman kung ano iyon, humanap ako ng siwang o kaya ay butas upang makita ko ang buong katotohanan. At yun nga, Kuya Bari, nakahanap ako ng isang siwang sa may gilid ng haligi sa may bintana ng bahay nila. Nanlaki ang aking mga mata noong masilip kong si Jerica ay nakagapos. Nakapiring ang kanyang mga mata habang ang lola niya na malademonyong anyo ay may ipinapahid na dugo gamit ang isang bugkos na dahon at ito ay isinasawsaw sa isang patay na hayop. At ang mas ikinagimbal ko, Kuya Bari, ay ang pagbigkas niya ng hindi ko maintindihang lingwahe at ang lumalabas sa kanyang bibig na kakilakilabot na tinig. Sa aking takot, Kuya Bari, ay hindi ko sinasadyang mapaatras at masagi ang isang kahoy at gumawa ito ng ingay. Kitang-kita ko nang biglang napatingin sa akin ang lola ni Jerica. Dahilan para bigla itong dumungaw sa bintana na kinatatayuan ko. Kitang-kita ko ang isang hugis demonyong nilalang na kulay itim at nanlilisik ang mga mata nito sa akin. Ngayon lang ako nakakita ng ganoong klaseng nilalang sa buong buhay ko. At dahil sa aking nakita, Kuya Bari, ay hindi ko na alam ang nangyari dahil hinimatay na pala ako nung mga oras na iyon dahil sa matinding takot. Kinaumagahan, noong magising ako ay nasa bahay na ako. Hindi ko alam kung papaano ako napunta doon. Ngunit naaalala ko pa rin ang lahat ng nangyari. Yung pala nakita ako ng isang kapitbahay namin na nakahandusay doon. Gabi na raw kasi itong umuwi dahil sa kanyang trabaho. Kung kaya humingi siya ng tulong na maiuwi ako sa bahay ko. Bigla kong naalala si Jerica at kaagad kong pinuntahan ang bahay nila. Ngunit wala nang tao doon. Walang nakakaalam kung saan sila nagtungo. Ang iba ay nagsabing baka iniuwi ng matanda ang bata. Ngunit sa paniniwala ko naman, Kuya Bari, ay hindi ganoon ang nangyari. Dahil kung totoong demonyo nga ang matandang iyon, ay marahil na kinuha na nito si Jerica. Hanggang dito na lang po ang aking maiksing kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po. Gumagalang Maximo. Sa isang liblib na baryo ay tahimik na naninirahan
ang mag-anak na Trinidad. Kabilang na noon ang magkakapatid na dalagitang sina Agatha at Lucia ng mga panahong iyon. Isang hapon, inutusan si Lucia ng kanyang ina na bumili ng karne sa palengke upang lulutuin umano ito para sa kanilang hapunan. "Sige na Lucia, bumili ka na roon sa palengke at magdidilim na," utos ng kanyang ina na si Aling Rosa. "Naman si nanay naman Kita namang may ginagawa pa ako Bakit hindi na lang si Ate Agata ang utusan niyo?" Pagrereklamo ni Lucia at napapakamot ito sa ulo. Ayaw na ayaw niya kasing pumunta doon sa palengke sa kadahilanang magdidilim na kasi at may kalayuan rin iyon sa kanilang tinitirhan at madadaanan pa niya ay liblib at mga talahiban at naglalakihang mga puno lang ang iyong makikita. "Abay, talagang nagrereklamo ka pang bata dyan Hala na, sige na. Para walang away ay kayong dalawa ng kapatid mo ang pumunta dun sa palengke at bumili na ng karne. Dalian nyo na." Pagtatalak ng kanyang ina. Walang nagawa ang magkapatid kung hindi ang sundin ang utos ng kanilang ina. Kung kaya agara na silang naglakad patungo sa palengke. "Hay, dalian nyo nga kayong dalawa, huwag na kayong magmamarcha sa daanan para maabutan yung bukas pa ang palengke." Pahapol na wika ng kanilang ina. "Opo, inay," tugon naman ni Lucia. Kaagad na silang naglakad papunta sa palengke ng hapon na iyon. At makalipas nga ang isang oras ay nakarating na sila doon sa palengke. Habang naghahanap na sila ng preskong karne, ay may natanaw si Agatha na isang matandang lalaking tila matalim na nakatingin sa kanila. Kaya naman bahagya niyang siniko si Lucia. Lucia, tingnan mo napansin mo ba yung matandang lalaki doon sa di kalayuan?" Tanong ni Agatha sa kanyang kapatid. "Ha? Saan? Sagot naman ni Lucia at hinahanap ang lalaking itinuturo ni Agatha. At hindi naman naglaon ay nakita na iyon ni Lucia kung kaya sinabihan niya ang kanyang kapatid na huwag na lang pansinin ang matanda. Baka nagagandahan lang daw ito sa kanya kung kaya malagkit kung makatitig ito sa kanya. Agad namang sinuway ni Agatha ang kanyang kapatid dahil puro kalokohan lang ang laman ng utak nito. Noong matapos na silang makabili ng karne ay nagmadali na silang maglakad pabalik. Dahil unti-unti nang nilalamon ng kadiliman ang buong paligid, kaya naman halos patakbo na sila kung maglakad sa gilid ng daanan. Bilisan mo na Lucia, naku, bilisan mo maglakad at maggagabi na," wika ni Agatha sa kapatid nito. Ito na nga po at nagmamadali na ang maglakad." Pabirong tugon ni Lucia at patakbo na itong lumapit sa kanyang kapatid na si Agatha. Makalipas lang ang ilang sandali ay may nararamdaman si Agatha na tila ba kanina pa may nakasunod sa kanila o tila parang may nakamasid. Kaya naman palingon-lingon ang kanyang ginawa sa kanilang likuran habang nagmamadali ng maglakad pabalik sa kanilang bahay. Hanggang sa maya-maya pa ay bigla na lang silang nakaamoy ng isang napakabahong amoy na umaalingasaw mula sa kung saan na sumasabay sa pag-ihip ng malamig na hangin. Kaya naman agarang napatakip ng ilong ang magkapatid at hinagilap nila kung saan nanggagaling ang mabahong amoy na naaamoy nila. Ilang sandali pa ang nakalipas
ay may naririnig na silang mahihinang huni ng wakwak. Kung kaya nangilabot at natakot ang magkapatid at napakhawak kamay sila sa isa't isa. "Nay, ano yun? Ate Agata, anong ingay yun?" Tanong ni Lucia na kinakabahan na ng mga sandaling iyon. Naku, hindi ko rin alam, Lucia. Basta dalian na lang nating maglakad. Bilisan mo, natatakot na rin kasi ako eh. Tugon ni Agata. Noong naglalakad na sila sa gilid ng daanan, ay bigla na lang silang napahinto sa kanilang paglalakad. Dahil sa may naaninagang tao, si Agata, na nakaharang sa kanilang dadaanan. Kung kaya naman tinitigan niya itong mabuti. At noong matitigan niya ito, ay mas lalo siyang nangilabot sa kanyang nakita. Dahil sa isang kahindik-hindik at nakakakilabot na itsura ng isang matandang lalaki ang kanilang nakita. Kung kaya mahigpit silang napakapit sa isa't isa at nangatog. Ate, aswang yan. Aswang ang matandang iyan. Pero teka, siya yung matandang lalaki na nakatingin sa atin kanina, doon sa palengke. Bulalas na wika ni Lucia. Dahil sa takot at kabang nararamdaman ng magkapatid, ay dahan-dahan silang umatras at nagbabalak ng bumalik sa kanilang pinanggalingan. Nang sa ganun ay makahingi sila ng tulong sa mga tao dahil nasa liblib na sila ng daanan at pawang mga talahiban lang ang kanilang nakikita. Ilang sandali pa ay nakita ni Agata na dahan-dahang naglalakad ang aswang at nakita niyang tumutulo ang laway nito sa bibig. Hanggang sa walang ano-ano ay bigla na lang itong tumakbo ng napakabilis papunta sa kanila. Kung kaya naman agaran ng hinatak ni Agata ang kanyang kapatid at tumakbo na silang dalawa pabalik sa palengke. "Tulong! Tulong po! Tulungan niyo kami! May aswang na humahabol po sa amin!" Sigaw ni Agata at mangiyak-iyak na silang magkapatid habang tumatakbo. Hanggang sa hindi sinasadyang natalisod si Lucia na naging dahilan ng pagkadapa nito. Kung kaya kamuntika na silang makalmot ng aswang at malapa nito. Mabuti na lamang at may 3 lalaking nakarinig sa sigaw ng magkapatid ng mga oras na iyon dahil pauwi pa lang ang mga ito, naggaling kasi sila sa bukid. Kung kaya mabilis na sumaklolo ang 3 lalaki at kaagad na tinaga ng itak ng lalaking may hawak ng itak ang aswang. Subalit mabilis na nakailag ang aswang kaya hindi ito natamaan. Mabuti na lamang at mabilis na pinalo naman ng isa pang lalaki ang aswang sa pamamagitan ng kahoy na napulot nito. Kung kaya tinamaan iyon ng kahoy sa tagiliran at sa ulo ng aswang. Agad namang hinataw pa ng itak ng isa pang lalaki ang aswang na naging dahilan na ng pagkasawi ng aswang. Bumulagta ang aswang sa lupa at doon na natapos ang kanyang paghinga. Inilayo ng 3 lalaki ang mga bata sa aswang. "Ayos lang ba kayo mga bata?" Pag-aalalang tanong ng isa sa 3 lalaki. Opo, ayos lang po kami. Maraming salamat po sa pagtulong niyo sa amin." Umiiyak na sagot ng 2 magkapatid. Inalalayan si Lucia upang makatayo na ng mga sandaling iyon. At dumudugo na pala ang tuhod niya dahil tumama iyon sa isang matulis na bagay.
Maraming salamat po sa pagligtas niyo po sa buhay namin. Pagpapasalamat muli ng magkapatid sa tatlong lalaking nagligtas sa kanila mula sa aswang na muntikan na silang malapa. Ilang sandali pa ay nilapitan ng isang lalaki ang aswang. At nagulat ito dahil bumalik na sa tunay niyang anyo ang lalaking matanda. At nangilabot siya dahil napag-alaman niya na ang aswang palang kanilang nakasagupa ay ang matandang bagong kapitbahay ng mga ito sa kanilang baryo. Siya malamang ang dahilan ng napakaraming patayan sa kanilang lugar. Nagsuwestyon ang tatlong lalaki na ihatid na lamang ang magkapatid sa bahay ng mga ito nang sa ganoon ay matiwasay at ligtas na makarating ang magkapatid na si Lucia at Agata sa kanilang baryo. Awa ng Diyos ay nakarating naman sila ng mapayapa at gulat na gulat ang kanilang ina at nagtanong kung ano ang nangyari sa kanila. Ikinuwento naman ng magkapatid kasama ang tatlong lalaki kung ano ang nangyari. Magmula po noon ay hindi na muli pang inutusan ang magkapatid na bumili doon sa palengking iyon. Maraming aral ang kanilang napulot dahil sa kanilang kakilakilabot na karanasan. Isang pangyayari na muntikan ng kumitil sa kanilang buhay dahil lang sa pagpunta sa palengke. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.